Ano na po, good AM po dyan sa inyo. Hello po sa lahat. Dito po is 11:22 ng gabi. Salamat po ulit. Ito na naman po ako nagla-live para makilala niyo yung mukha ko. Patulog na rin ako. Pwede ding hindi. Maya na lang ako matulog 4 AM. Kasi nagpasting ako. Sumali ako sa kanila nagpasting. Tapos magluluto kami ng pagkain mamaya. Pero pang akin lang. Maya mga 3 AM. Tapos 4 AM yung tulog ko. Ayun. Wala lang, nagpapakita lang ako sa inyo. Hello po. Hello po mga Facebook friends ko, tsaka mga schoolmate ko, at saka mga messenger friend ko. Merong iba na friend ko sa messenger sa Facebook, hindi. At saka sa mga vloggers din na naka-subscribe sa akin. Salamat po sa 16 subscribers ko. 16. Nagkaawat ng 16. Salamat po. Pero ang requirements ni YouTube is 1,000 subscribers at saka 400 viewers within 1 year. So, kaya yan. Kaya yan. Maghahanap tayo. Mag ng mga video. Pero dito hindi pa ako maka-vlog masyado. Kasi po, nasa Saudi po ako. Dito lang po ako sa loob ng bahay, paikot-ikot. Kaya yun, wala masyadong video. Pag makauwi na ako ng Pinas, inshallah, malapit na. After ng Ramadan, makauwi na din ako. Kaya yun, doon abangan nyo yung mga video na i-upload ko. Maghanap ako ng basta, bawat lugar na pupuntahan ko, i-upload ko dito. Okay po, good night. Yun lang po. Maraming salamat po sa inyo, mga schoolmates, mga friend, mga FBF. Mali pala yun. Thank you po. Good night and God bless.